Ang bagyo na sumubok na naman sa ating katatagan. Especially yung mga dealers natin from Marikina, sa Rizal, Cagayan, Bicol, Bulacan, Laguna, sa Quezon at sa Batangas at sa iba pang mga karatig probinsya ay naapektuhan talaga. Pero sa kabila ng lahat ng ito, alam niyo po ba kung ano yung nananatiling maganda? Na dito sa Health Wealth, lagi kayong may babalikan. Laging may bagong pag-asa. Babangon lang tayo ulit, tuloy pa din ang negosyo nyo. Hindi po ba? Yes. Pero kung kayo naman ay nasa maayos ng kalagayan bilang isang entrepreneur or negosyante, hindi dapat na okay na yung ganito lang para makaraos. Like every single day, may banta lang o may cheque lang, okay na. Hindi po tayo ganon sa Health Wealth. We as leaders should aim to thrive na mas lumago pa lalo ang Health Wealth business natin. Bakit po kanyo? Dahil nga, hindi ba, alam naman natin na in every adversity, there is an opportunity. Sa iba, para itong isang sumpa. Pero sa Health Wealth, it is a blessing. Do you agree po ba? Yes. Because today, more than ever, your health and your wealth is being talked about every single day. It is not only surviving that we should think of, but how to thrive. And we should take advantage of every opportunity. At sinasabi ko po sa inyo, ito po yung best opportunity for everyone. Now, thriving in every challenge. Alam ko malaking pagkakaantala talaga itong nangyari sa mga nakagawian na natin. In fact, 2 weeks ago pa, nakaschedule itong training. But we need to postpone this because we need to address what is more important. Kailangan natin ang isa't isa para makabangon muli. And it really requires what? Leadership. Leadership in order to thrive. This is not just based on my opinion. Ito po ay isang module as a result from the study of the National University of Singapore. Among their top 500 CEOs, yung talagang mga pinaka-boss, yung mga COOs, at mga top executive management. At based on their analysis, dito sa pandemic na ito, maraming nakasurvive. Pero yung mga nag-thrive, ibig sabihin yung mga nagsikap para umunlad, mas lumago pa ang negosyo because of the pandemic. Simply because of one thing. And that is the kind of leadership. Ano ba ang mga desisyon na ginawa nyo even before the pandemic? Yun ang importante. Pero hindi lang dapat natin pag-usapan kung ano ba ang ginawa nyo during the pandemic. It is actually more important, mas importante to talk about the after
crisis. Bakit po? Kasi yung nakaraan, tapos na ho yun eh. Yung pinagdadaanan natin ngayon, given na yan, andito tayo. So after today, we need to focus on the after crisis. Dahil lahat naman ng krisis na dumadating sa buhay natin, natatapos. Hindi po ba? Hindi nga natin ito tinatambayan dapat eh. Natatapos lahat yan. Ang tanong, are you ready to take on the next phase or yung susunod na kabanata? Ngayon, dumadaan tayo sa iba't ibang klaseng community quarantine. Andun yung nung Marso, April, ECQ, and then eventually nag-MECQ, GCQ, ngayon MGCQ. Tapos ngayon, sinabayan naman tayo ng mga bagyo. But did you know that it's already, imagine 255 days na since the March 15 lockdown? Ganun na katagal. Hindi nyo ba naramdaman? Kung hindi, it's good. That means you were too busy. Pero dapat, hindi ka lang busy. I hope naging productive ka din. Dahil may pagkakaiba ang pagiging busy sa pagiging productive. So today, there are two important words that we need to remember. Number one is leadership. Leadership. And number two is direction. Direction. Araw-araw, marami tayong kinakaharap na pangyayari na hindi natin kontrolado talaga. Lalong-lalo na ngayong 2020. But then, we need to proceed. Hindi tayo pwedeng tumigil. We should not stop and rely kung nasaan tayo dati. Dahil hindi rin kung saan natin gusto, pero kung nasaan tayo ngayon. We need to understand na hindi na ito katulad noon na pwede tayong mag-proceed kung nasan tayo dati kasi hindi na mangyayari yun. Remember, kung hanggang ngayon hindi ka pa din kumikilos, 250 days, 55 days ka nang nag-aantay na bumalik sa normal, yung sa dati. I'm sorry, but it will never happen na maging kamuka ng dati. Again, we have to proceed to where we are now. Dahil nandito na nga tayo sa tinatawag nating new normal. And you as a leader must bring your team on the right direction, sa tamang daan. Dahil yung klase ng leadership mo will determine your future and the future of your downlines dito sa HealthWell. Yung iba, nag-iisip ng direction na mabilis, talagang mabilis, para marating yung goals. Pero alam nyo, para sa akin, direction is more important than speed, ng bilis. Kasi many are going too fast, but in the wrong direction. Madami ang nagmamadaling yumaman, pero mali naman yung pinupuntahan. As we all know, ang pagiging leader ay hindi lang nangyayari overnight. Let's think of it parang this way.
Leadership is a journey. It is like a full marathon. Kapag sinabi mong full marathon, that is a good 42-kilometer journey. Hindi tayo pang 100-meter dash lang ng pagyaman mo sa isang araw. Bukas, sarado na yung kumpanya mo. Hindi. No. Sa Health Wealth, we take a full marathon. And you know na yon ay hindi madali. It takes a lot of effort, sacrifices, trainings, mga learnings, yung mga seminars, talagang pinaghahandaan yan at pinaghihirapan yan. It is a personal journey para sa iba, but I would like to say that in the MLM business, it is a collective journey. Dahil hindi naman natin ginawa-gawa ang business na mag-isa lang. It is a collective one. Kasama ang mga teammates at business partners. Just sa journey na yan. It can be a deeply private experience or in this global moment of crisis, an experience that is shared and highly visible. Many are napakarami are facing individual and team challenges and hardships. But we have to remind ourselves, sarili natin, that hardship, yung pagsasakripisyong yan, yung hirap na yan, is part of that journey. Ipapakita ko ang isang halimbawa ng leadership illustration. Dito, ikaw yung unang magte-take ng risk. Ikaw yung unang makaka-experience ng hirap, ng hardships. Ikaw bilang leader yung unang sasangga sa mga pagsubok. Health Wealth produces many leaders. Nakapag-produce na tayo dati. And as one of those, I want to ask you this question. Let's do a checklist. Number 1, nasan ka during this time of the pandemic? Another one is, gumawa ka ba agad ng paraan para mag-gather mo ang grupo mo virtually? Ito yung sa Facebook, sa Messenger, yung Viber group, and even yung mga Zoom meeting, yung tinatawag nating mga webinars natin. Because, remember, during the time of the lockdown, no one is allowed to go outside. Nakakulong nga lang tayo sa bahay. Ang dami nating nagawang activity sa bahay. May mga natutong magluto. Marami. Ngayon, kung babalikan mo yung panahon na yon, ano ang ginawa mo? Did you know na bago pa man mauso itong Zoom, na ang Zoom na established, by the way, nung 2011 pa ha, it became public, kumbaga nilabas nila sa publiko 2013. 2013 pa. That was 7 years ago. Pero guess what? Ngayong 2020, humataw ng husto ang Zoom. In fact, naging instant millionaire yung may-ari ng Zoom. That is one classic example ng kasabihan na in every adversity, there is an opportunity. Of course, kasama ang Health Wealth sa example. Now, nagkaroon ng Zoom. Wala nang dahilan para hindi ka maka-attend ng mga daily webinars sa office. Dati, lagi nyo sinasabi, ang layo ng office, kailangan kong humataw sa labas, etc.
Ngayon, i-open mo lang ang Zoom app mo, pwede ka nang makapanood ng free webinars dito sa Health Wealth. Kahit nasan ka, nasa bahay ka man, nasa trabaho, nasa labas, o nagda-drive, pwede. Mas madali nang mag-invite, di po ba ngayon? In fact, mas matipid pa dahil nagpa-load ka lang, hindi ka na nagpamerienda. Pwede mo pa ding gawin ang negosyo mo. Data at oras mo lang ang kailangan. Okay na. Sino-sino ba sa inyo ang laging nakatune in kasama ng mga invites sa daily webinars ng HealthWell? Ito yung like every Mondays, Wednesdays, Friday, may product orientation. We also have yung marketing plan, how to be a health wealth entrepreneurs. Pag Tuesdays and Thursdays, andyan yung NDO, yung mga special trainings natin, yung mga health forums. Andyan yung mga B1 with Health Wealth Success Journey, Stronger Together, How to the Max. Kasama na rin yung mga right on target, millennials, overcoming obstacles, abundance 2020, infinite game, yung mga dream stealers. Ang daming training sa Health Wealth na dapat binibigyan nyo ng panahon. Next, how about, ito importante to ha, your internet requirements. Unang-una, naka-fiber optic or DSL na ba ang gamit mo na may at least, ito kailangan, 10 Mbps for upload and download. O, yung data mo, hindi dapat bababa sa 10 Mbps for ganun din sa upload at sa pagda-download. Requirement yan para lalong mapabilis at lalong mapalakas ang network mo. Yung pag-i-invest mo ng technology para magkaroon ka ng virtual connections sa mga downlines mo, nakakatulong yan sa paglaki ng network organization mo. Next, ito rin, importante ito. Nag-strategize ka din ba at ang grupo mo gaya ng mga sinabi ko kanina? Did you act on those strategies the way a leader should? I know there will be yeses, may mga no's, and some are still at a loss at this time. Pero dapat mong maintindihan na new normal na ngayon. Kaya tayo nag-checklist para malaman kung gaano karaming yes ang nasagot mo at sigurado ako na umaayon din ang amount ng cheque mo sa sagot mo kanina. Don't wait for opportunity. Create it. Gawin nyo. Hindi yan lumalapit. Pinagtatrabahuan yan. You have to embrace it. Yakapin nyo. You have to adapt. Umangkop kayo. At muling rikahin nyo or reinvent it yourselves to be the new normal. Now, would you believe that the business activity rate nung before crisis, ang offline, 80%. So, ibig sabihin, ito yung lumalabas, pupunta ka rito sa opisina, ikaw nagdi-deliver, ikaw ang naghahanap ng mga bagong prospect. Tapos ang online noon, na gumagamit ng online selling, yung through Facebook, 20% lang. Ngayon, during the crisis, ang
nabaliktad ang activity. Ang online, naging 80% na. At ang offline, 20%. Yan ang realidad ng buhay ngayon. And I am here right now to push you para makapag-isip ano pa bang pwede mong magawa. Anong adjustment ang kailangan mo? So you can start creating the after crisis of your business in HWIC. Tandaan mo, ikaw lang ang makapagsasabi kung anong klaseng ending ang naghihintay sa iyo this 2020. If you want to achieve success, gawin mo itong pinakamakabuluhang pagkakataon mo dito sa HealthWell. Hindi ako o ang uplines, downlines mo ang makapagsasabi kung anong ending ang gusto mong mangyari sa 2020 mo. Pero ang good news ay meron ka pang 1 month and 6 days para gawin ito from today. At kung gusto mo na maging successful, you have to turn this crisis into an opportunity. Pero paano? Paano mo nga ba gagawing oportunidad ang isang krisis? Simple lang. Maging totoong leader ka sa mga downlines mo. Because a thriving network, organization during this crisis is based on your leadership, sa pamumuno mo. Maraming humina at tumigil, pero mas marami ang mas lumakas pa during the crisis. If you want to achieve success, then don't ever doubt your dreams. Walang nagtatagumpay sa taong maraming excuses. Di po ba? Alam nyo yan. So you have to go for it. Katulad nitong example na to ipapakita ko sa inyo. When you look at this graph, makikita nyo na mas tumaas pa ang mga income ng mga leaders during this pandemic. This is an actual result from January to October 2020. Kung totoo, random pinili namin to. Kung totoo ba talaga na yung future ng network mo ay nasa hataw at galaw mo. Now, ano ang job mo as a leader? You must continually assess. Suriin nyo. At kumilos kayo, you act. At magbago kayo. Evolve. Kumaga mag-a-adapt kayo through this crisis. At ang resulta ng after crisis mo ay depende sa lakas at galing mo, yung effectiveness mo as a leader. Your journey as leaders has challenges and hardships. Alam na natin yan, given yan. Pero alam mo, lahat ng powerful learning experiences na yan, hindi mo lang pagdadaanan mag-isa, pero pati na rin ng mga grupo mo. Marami ang nabigla at hindi nakapaghanda sa krisis na dumating. Maraming negosyo ang affected. Imagine, Jollibee, pagkalaki-laki na food chain, ilang stores. At this time, I think nasa 300 branches, 300 plus stores ang nagsara sa Jollibee.
bagsak ang turismo, pati ang mga airline industry, mga hotels, mga restaurants, at yung mga malls. Can you imagine that? Pero, humahataw ngayon, ano? Lalamove, Grab, yung Angkas, Lazada, Shopee, ultimo mga drugstores, at yung mga alcohols, yung mga masks, pati face shields na hindi naman nating dating ginagamit. Yung sales ng bisikleta at syempre, huwag nating kakalimutan ang HWIC, ang Health Wealth Winner. At para lalo kayong maka-adapt sa crisis, let me share with you this on how to prepare your network organizations during the crisis. Tatlo ang dapat nating tatandaan. Number one, you as a leader must have a clear and fearless, walang takot na pananaw or vision. But also have a flexible vision, flexible to create a new and right path. At para masabi mo na clear at fearless ang vision, kasama ang mga downlines mo, every week, ito gawin nyo activity. Pasulatin nyo pa rin sila. Kahit virtually ha, kahit through nag-zoom kayo ng dream board nila. Ano ba ang gusto nilang weekly checks? Yung every Friday na checks. Itong weekly checks na to should be your motivation. Kayong lahat ng mga downlines mo. In Health Wealth, we can have a vision, our vision clear. How? Tingnan nyo yung check-in nyo. Every Friday. Kasi yan, visible yan, nakikita yan, pinipiramahan nyo yan, nire-receive nyo yan, hinuhulog nyo yan, pinangikas nyo yan, pinangbabayad nyo yan. Nakikita yan. Hindi siya percentage lang. Weekly checks should be your vision para mas madali. Vision is equivalent to checks. Huwag kayong matakot na mag-set ng goals. Hindi. Kasi kung i-compare mo yung cheque mo dati versus sa ngayon na pandemic, kung hindi yan nagtaasan, ibig sabihin, isa ka doon sa nag-antay na bumalik yung dating normal. Now, papaano ka ngayon magdadahilan kung nakita mo na yung resulta ng mga kasama mo sa graph na pinakita ko kanina? Mas tumaas pa kesa nung walang pandemic. Di ba? Na put on hold lang yung mga plano nyo, but you should not stop. You must cultivate, number 2 na to, you must cultivate a culture of innovation. Ang sitwasyon ngayon ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon para mag-reinvent, mag-adjust, at magpalit ng strategy ayon to sa need o pangangailangan ng grupo mo. Kinakailangan na meron kang i-offer lagi na bago para sa mga downlines mo at kailangan mo mas maging
lalong visible sa kanila. Sa ibig sabihin, magpakita ka. You create weekly or kahit sa Zoom lang. FaceTime mo, one-on-one. Ganon. Ano pa? Kung hindi na applicable at effective ang module mo, then palitan mo ng mas aangkop ngayon para sa kanila. Kasi nga hindi ba nag-evolve ang panahon, nag-evolve, may mga dumadating na mga bagay or experiences or challenges na minsan hindi natin inaasahan. Tulad sa Health Wealth, hindi nagsasawa ang company na mag-isip ng bago at mag-innovate kung ano pang mga programa at produkto ang kakailanganin at magagamit ninyo. Tandaan ha, ang Health Wealth nag-i-innovate. Hindi tayo nanggagaya, hindi tayo nag-imitate. Tayo ang ginaya. Now, lumabas din yung mga promos na ibigay natin itong November, di ba? October, November. May mga ganun din, may mga produkto rin kami ilalabas at mga iba pang promos like yung Green Barley Shots, Barley Fusion, Power C, Health Wealth Paymaya, yung Health Wealth Express, saka One Card na inaayos lahat ngayon. Now, number 3, you must lead change with empathy. Empathy meaning pagdamay at pagtulong, pangunawa sa mga downlines mo. And of course, integrity, integridad. Overused word yan, but it is very important that we should have integrity. Ito ang pinakamahirap sa lahat kasi hindi ito basta na ituturo. Kasi itong number 3 na to, ito pinapadama. Kapag ikaw ay leader, you build on this. Yung pagiging sensitive at compassionate mo, nararamdaman nila yan ng downlines mo. In a crisis, creating a direction also requires everyone's involvement and responses. At ikaw, bilang leader, kailangan mong malaman anong klaseng techniques ang ginagawa mo sa kanila. Number 1, you could be an authoritative leader. Or, top to bottom to ha, authoritative, talagang dikta. Top to bottom. Or, you can be a collaborative leader. Bottom to up. Ibig sabihin, kapag top to bottom, authoritative nga, ikaw ang nagbibigay ng instructions, gusto mo, ikaw lang yung susundin, at sa iyo lang nanggagaling lahat ang desisyon pababa sa kanila. Pero ngayong panahon ng krisis, hindi applicable yan. Dapat collaborative ka. Katulad ng sabi ko kanina, dapat may empathy. Because they are going through something too much, highly emotional ang mga tao ngayon. Nararamdaman mo yung pinagdadaanan dapat nila. Iba yung sympathy o naaawa ka kesa sa empathy. Kapag ganyang strategy ang ginawa mo, then I'm telling you, mabibuild up mo yung trust, yung tiwala nila sa iyo bilang leader nila. Tapos yung agility. Ay, ito, kumbaga agility yung bilis eh.
naman ay mas gusto na nila na nagtatrabaho kasi naiintindihan mo sila. Hindi na sila yung tatamad-tamad o laging may resistance. Tago-hold back, hindi na. Yung growth mindset naman, they will learn and they would always want to be part of change. Kasi natuto na eh. Andun na yung may maturity na ang mga kasamahan mo. Ang multidimensional thinking, ang iniisip nila, ano na yung pwede kong gawin or maiaambag sa grupo ko. Meron na diyang silang mga maisasuggest, halimbawa na modules, kampante sila kasi doon na pumapasok yung collaboration, kasama sila. Sabi nga nila, lahat ng taong mabilis, makaka-adapt at mag-i-emerge with new found agility, bilis or liksi, and strength, yung lakas, will thrive in this business. Kaya kung gusto mong mag-succeed sa business na ito, kailangan mong umangkop sa kung ano yung nasa harap mo. Remember na hindi na ang pinakamagagaling lang o ang pinakamatatalino ang nakakasurvive at nagtatrive sa buhay. Mas nakakarami pa din yung mga taong marunong mag-adjust sa anumang pagbabago na nangyayari sa paligid niya. Kahit pa gaano kakagaling, kung matigas ang ulo mo, ayaw mong sumabay sa new normal, I'm so sorry. Hanggang dyan lang yan. Magsasuffer talaga yung weekly checks mo. It's inevitable. Hindi natin pwedeng takasan kung ano yung meron na ngayon. You know what? According to experts, pinabalis lang daw ng pandemic ang future. Lahat nagbabago na. So dapat tayo din. Kasi if there will be no change, there will be no progress. That is why kailangan mo ng mga leadership strategies na dapat i-apply sa network organization mo. Ngayon, ano yung mga yon? Number 1, forward-thinking leadership. You should act differently. Hindi pwedeng wala kang gawin. Dapat, katulad ng sabi ko kanina, laging may bago. And looking forward sila lagi. Hindi na pwede yung kung ano yung nakasanayan nyo, yun na lang. No. You should be bold in taking actions. At kasama dapat ang mga downlines mo dyan. You have to collaborate, cooperate, and participate to make critical decisions and adapt in real time. Maliit man o malaking desisyon man yan gagawin mo, lagi mong isama ang grupo mo. Kasi iba-ibang generation naman ang meron ka sa grupo mo. Kailangan marinig nyo ang bawat isa para malaman nila ano ba talaga ang nangyayari ngayon. From there, makakapagplano, makakapag-strategize kayo for the future. Dahil kung hindi mo gagawin yan, yung mga downlines mo, they will just feel threatened. Mababaghabag sila. They are not challenged at all. Mas takot sila. And you as a leader, you have to transform it into a challenge.
yung gaganahan sila. Kasi challenge eh. Hindi pwede na ang focus nila ay makasurvive lang ang grupo. Huwag. Ayaw nilang matuto o makapag-adapt agad para mas lumaki ang cheque nila kesa nung pre-crisis or yung before the crisis. Kailangan ng clear understanding sa kasalukuyang nangyayari ngayon. Especially kung bago lang ang mga downlines mo. What if naka-encounter sila ng social media bashing or yung mga issues? How will you handle it with them? Instead of issues, pag-usapan nyo ang every week checks and strategies ng grupo. Next, another leadership strategy you should apply in the current situation is collective leadership. Kapag threat to challenge, ang tawag doon ay forward thinking. Yun yung number 1 natin. Kasi hindi pa man nangyayari, binibigyan muna sila ng direksyon to strategize. Para hindi sila laging maging takot lang sa mga nangyayari sa paligid nila. Now, from threat to challenge to reinvention. Yon ang tinatawag na collective leadership. Leadership is a social process. Bakit to tinawag na social process? Kasi hindi ka lang naman mag-isa. Paano ka matatawag na leader kung wala kang followers? Therefore, it is a social process na hindi mo kailangan ng mag-isa. Dapat, again, kasama mo ang grupo mo. Now, paano naman tayo magkakaroon ng collective results? Kailangan natin ang tatlong ito. Direction, alignment, commitment. Or ano yun natin? DAC. Direction, alignment, commitment. Ito ay kung gusto natin na ma-elevate from threat, yung pangamba, nababagabak, to challenge, to reinvention. So, how do you prepare your network with this? Mamaya, iisa-isahin natin yan. How to prepare your network from facing crisis and convert it as a challenge. Ulitin natin. Yung sa DAC. Number 1, direction. Direction is an agreement between you and your team. So pag-usapan about your agreement, it is your vision. Your vision, again, is equals to your weekly checks. I'm pretty sure maraming magtatanong, saan ba tayo pupunta, apps? Narinig nyo ba yan, especially during this crisis? Di ba? May mga ganyang pangamba. Therefore, they're asking for direction, pupuntahan. So you as a leader must lead them to that direction. Now, there are 4 ways to build direction. Number 1, you have to take intentional action. Meron ka bang kailangan isolve sa problema? Halimbawa, magkano ba yung gusto nyong cheque? So dapat
ito upuan at pag-usapan with your downlines para magkaroon kayo ng agreement para makuha mo yung gusto nyong cheque. Kailangan nyo ng intentional action. Uupuan nyo. Now, what if paano kung ikaw mismo hindi ka umuusad o hindi ka nag-grow? Like for the longest time, ang direction mo was always been 56,000 and you're good. Tama na yun sa'yo. Para sa akin, ang tawag doon, at I'm sure alam nyo, I call that comfort zone. Kasi you're in control of your actions, alam mo kung paano gawin yon, wala ka lang intentional action kasi kontento ka na doon. Andun ka na sa comfort zone mo. But do you really want to stay there? Kung ang success zone mo is here, ang layo-layo mo pa. Andiyan sa chart, makikita nyo. From the comfort zone to success zone. So, kung intentional action ang gagawin mo, kailangan tumawid ka. Walang ibang paraan, kailangan tawirin mo. Ano bang ideal check mo? Sagutin niyo yan within yourselves. Now, is it possible? Is it doable? So, dapat lang talaga pagdaanan ito lahat. Remember that life will only change when you become more committed to your dreams than you are to your comfort zone. So, kung nasa between 20 to 30,000 ka pa lang a week at kontento ka na dyan, you're still in your comfort zone. Ang kondisyon ay daanan itong mga zone na ito. And of course, pag ginawa mo yan, dadaan ka din sa fear zone. And that is normal, absolutely normal. I know sometimes you find yung mga excuses. Marami yan. Kasi alam mo naman sa sarili mo na kaya mo, kaya lang you always find excuses. Madalas nagpapadala ka sa opinyon ng iba. Very common. O kaya apektado ka lagi sa mga post nila sa social media. Nanggagaliiti ka. Pikon na pikon ka. Normal naman yun. And then, mas iniisip mo yung opinion ng ibang tao kesa sa gusto mong ma-achieve sa buhay mo. You know what? People will always intend to put you down. Laging ganun. Yung direction mo, nililihis nila intentionally. So, kailangan meron kang intentional action to really stick to your direction. You have to move forward kapag nadaanan mo na yan, nasa learning zone ka na. You need to deal with problems and challenges. Kailangan yan. Especially ngayon, challenge para sa lahat yung mag-adjust kasi baka hindi na lahat ng alam mo, dati applicable pa din ngayon. Dapat lagi iba, dapat iba na. So you need to acquire new skills. You extend your comfort zone.
Don't be happy with the checks that you are getting now. Kasi that's the only time na masasabi mo sa sarili mo na bakit ba ako nandito o kaya kaya ko pa naman. Kailangan mong umusad, then go. Pag nagawa nyong lagpasan yung chinicheke nyo for the longest time na pare-pareho lang, tsaka, saka ka lang makaka-cross over sa growth zone. By this time, you need to set new goals. Kasi tinanong ko naman kayo kanina, magkano ang gusto nyong cheque, di ba? So that will be your new goals. You conquer objections. Kaninong objections yung i-conquer mo? Kahit yung sa'yo. Because most of the time, you are self-doubting. Pinagdududahan mo sarili mo. Simple lang naman itong chart pag titingnan nyo. Sa ibaba, ito yung response nyo sa bawat zones. Yung sa itaas, yun yung result. So very clear naman to be able for you to live your dream and find your purpose, you have to set your new goals and conquer objections. Ganon kasimple yon. That is when you come to that success zone. Dreams fulfilled na yan. Kasi na-i-apply mo na yung leadership direction. Alam nyo ba kung bakit maraming nasa comfort zone pa din? Lalo na yung nitong panahon ng pandemic. Kasi siguro, some of them nabasa nila yung saying na sinabi ni Jack Ma ng Alibaba. Siya yung pinakamayaman sa China. Siya yung may-ari ng Alibaba. I think ang Lazada, pag-aari na rin niya eh. Sabi ni Jack Ma, for people in business, 2020 is really just a year for staying alive. Don't even talk about your dreams or plans. Just make sure you stay alive. If you can stay alive, then you would have made a profit already. But guess what, ladies and gentlemen, my beloved leaders, hindi ito totoo. No, it's false. Anong sinasabi niyan? Simple lang. To stay in your comfort zone. That's false. Mali yan. Bakit? Hindi yan para sa atin. Kasi ang business mo ay crisis-proof, pandemic-proof, calamity-proof, at coronavirus-proof. Tama ba? Crisis-proof. Meron kang pinagdadaanan araw-araw. It may not be other company, but maybe your own. It may be even you. Meron kang personal crisis. Meron kang love life crisis. Pwede yan. But are you still here? Yes. Ngayon. Pandemic, may COVID. Maraming nagsarang kumpanya. Nag-lay off. Maraming walang trabaho. Ikaw, nagsara ka ba? Nagsara ba tayo sa health wealth? Wala ka bang cheque every week? Calamity proof. Binagyo tayo lately, pero nandyan ka pa. And still thriving.
Pero pagbalik mo sa health wealth, active pa din ang dealership mo, di ba? So ano na lang yung ibig sabihin nun? Wala ka dapat sa comfort zone mo. You don't belong there. You are not just in the business just to stay alive. You are in this business to follow your direction, to go there intentionally, to follow your dream. Kasi kung ayaw mong mag-cross over, hanggang dun ka na lang talaga. Sadly, the truth is, never has wealth and wellness been talked about as it is right now. Good health and wellness, mabuting kalusugan. This opens many doors for you to deliver the good news that Health Wealth or HWIC brings. Noon, ang traditional thinking ay para sa may sakit lang and natural wellness products. Ngayon, kailangan na ito ng lahat. Walang pinipili, healthy, malulusog, yung mga senior, mga babies, lahat. Absolutely no exception. They need to hear what you can do to make good health accessible, available, and yes, affordable to all. Di ba nga, yun yung tagline natin eh. Changing lives the healthier way every day. And wealthier every Friday. Kaya ang swerte natin, di ba? Dahil we are in the right business. So therefore, the direction we're talking about is possible. Napaka-posible kasi you are in the right business. Now, number 2, you identify the resources. Kapag sinabing resources, ibig sabihin assets. Kapag pinag-usapan natin ay tao, ano ang assets ng mga tao? Diba talents? You reflect on the assets each person brings to the situation and how they can be used. Dapat gamitin mo yung talent ng mga millennials sa grupo mo. Kailangan i-breakdown nyo sa grupo nyo ang talent ng bawat isa. Huwag kayong magdalawang isip na magpaturo sa kanila. Huwag puro ikaw. Sila, yung mga millennials, yung mas nakababata, ang nakakaalam sa Zoom, for example, sa Facebook marketing, lalo na sa Instagram. Huwag niyong isipin na masasapawan kayo kasi dahil lang hindi kayo marunong sa mga gadgets or yung tinatawag nating mga techie. No. In fact, you are empowering them. Maswerte ang grupo mo kapag marami kang assets. Number 3, if you are already identified that, makaka-generate na kayo ng new ideas. Magiging open na kayo. Number 3, generate new ideas. Kasi yung past experiences nyo before, maya-apply nyo now as lessons. I-consider mo how the team skills or perspective can be applied in new ways. Kapag na-identify mo yung assets nyo, you'll be able to harness new ideas and you'll be open to it.
Number 4 is delegate. I-ano mo, i-delegate mo, kumbaga parti-partihin mo yung trabaho. Kapag nagawa mo na yan, number 4, pwede ka nang mag-delegate. Give each other permission to act. Pwede mo i-break down sino ang para sa strategies, sino ang pwede sa technology. Example, yung mga Gen Z, yung 1 to 20 years old, yun eh. At yung millennials at 21 to 38 years old, sila i-assign mo sa technology and marketing strategies. Tapos, yung mga Gen Z, yun yung 39 to 54, at mga baby boomers, 55 to 73, sila naman yung mga attitude at netiquette. Netiquette minsan yun yung tamang etiquette o pakitungo sa pag nasa social media ka. Kasi sanay tayo sa offline. Yung katulad natin, nagbi-build up tayo ng character at attitude sa business na ito. Minsan kasi yung mga yun yung kulang. I'm sorry sa mga younger generations. So yun yung assets natin. Sa lahat ng pinag-uusapan natin ito, kailangan na meron tayong maayos na direksyon na ibibigay sa kanila. Alignment. Pero dapat, ito na yung sa DACA, yung sa DAC. So tapos na tayo sa direction na andito na tayo ngayon sa alignment. A. Pero dapat align din kayong lahat. Remember, you are a group, so kailangan ng alignment o pagkakahanay-hanay. We need, in other words, ito, keyword, teamwork. Kasi kapag aligned kayo, yung groove, yung pace, o yung yung bilis, sabay yun patungo sa isang direksyon. Hindi po pwede yung isa sa kabila pupunta. Kailangan coordinated at sinusuportahan nyo ang bawat isa. And now is the time for teamwork. Dapat sama-sama, tulong-tulong para makapag-produce tayo ng magandang resulta sa tamang deadline. Now, tuwing kailan nga ulit ang deadline nyo? Diba every Friday? Dapat makita mo yung result sa cheque mo. Unlike other companies, kailangan pa nilang intayin ang isang buong taon para malaman ano ang dapat baguhin. Ikaw sa negosyo mo, hindi. Dito, hindi. Kaya mong baguhin, lagi yon para sa susunod na linggo. Kasi alam mo yung deadline mo. You have to ensure frequent all-way communication para makabuo kayo ng tamang desisyon based on reality. Alam nyo, yung nakakalungkot sa iba, until now, nag-aantay pa din sila na bumalik yung dating way nila ng pagne-network. Kung dati humahataw sila ng face-to-face, ngayon, hindi na nakakakilos na maayos dahil iniintay nilang bumalik yung dati. And again, 255 days na po ang nakakalipas. Hindi na naka-adapt sa current situation ngayon. Heavy na tayo on air, meaning yung sa internet.
Nandun na yung competition. Nasa social media na, nasa Zoom na. Pero dapat sumabay tayo. Hindi natin sinasabing kakalimutan natin ang land or yung dati nating ginagawa. Dahil marami pa din na umaasa dyan. Now, I'd like to let you know that there are four ways to strengthen alignment. Number one is to create feedback. Talk regularly. Hindi pwedeng laging reason natin mahina ang internet. Nakasked ka na today, i-reset mo pa. You need to plan and find time to talk to them regularly. Kung hindi kaya ng internet connection nyo, may iba pa ding paraan para makausap sila. Always find ways to reach out. You seek feedback. Mahalaga na magtanong ka ng feedback sa kanila. Kasi that's the only time para maintindihan mo yung current situation at maisip mo anong susunod na step na gagawin mo. Another one or number two is reassign roles and work. Magtalaga kayo. Kailangan mong mag-reassign sa network organization mo kung sino ang pupwede na magtrabaho online or offline. Kapag malinaw sa grupo ninyo ang direksyon, madali lang at magaan dahil hiningi nyo yung opinyon nila. Nagkakaintindihan kayo. Now, another one or number three is experiment and fail safe. Being a creative mindset to the work and encourage experimenting with innovative solutions. Huwag kayong matakot mag-try ng bago. Go where your competitors are not going. Huwag kayong matakot na sumubok ng bago. Like ito, yung Zoom. Never. And number four, you need to recognize the needed behaviors. Be supportive of others, of their ideas and perspective, and be willing to help where needed. Remember, tandaan nyo to, you treat people the way you want to be treated. Talk to people the way you want to be talked. Respect is earned, not given. Another one is commitment. Commitment, ito na yung huli sa DAC. DAC. Commitment is a mutual responsibility within the group for its success and well-being. People who have a strong commitment, they will feel responsible for the success of the group and its members. Inuuna dapat ang kapakanan ng grupo bago ang sarili. At syempre, the group will feel the same way. Kapag ganon ang ginawa mo sa grupo mo, believe me, they will trust you and will stick with the group through difficult times. Kasi kapag mahina ang commitment,
Ang tendency ng members ay uunahin ang pangsariling kapakanan. They contribute to the group kung madali lang ito at mayroon lang silang pakinabang. Take the right actions and the right way. In a crisis, people look to the actions and reactions of powerful people to decide their own level of commitment. Doing things the right way will ensure that when the immediate crisis ends and you are moving towards what's next, you will have committed followers. Now, I'm giving 3 ways to inspire commitment. Number 1 is grow positivity. You share good news and stories of progress, yung mga success stories, yung mga napaigi or yung mga nabili nila, you express gratitude. Kahit through posting, marami akong nakikitang gumagawa nito. Ngayon, tama iyan. Nagiging proud kayo as a leader sa kanila. Nagiging proud din sila sa sarili at sa grupo nila. What else? Share positivity sa page nyo. Hindi lang puro hugot. Dapat seryoso kayo sa negosyo nyo, especially sa Facebook page nyo. Dahil dyan kayo tinitingnan ng mga downlines nyo. Diba sinasabi nyo sa mga prospects nyo na yayaman kayo dito sa Health Wealth? Pero kapag tiningnan ang Facebook nyo, anong nakikita nila? TikTok. O kaya yung mga binibenta nyong ube pandesal, mga plantito, mga plantita. You need to be a perfect example to them. You need to grow positivity on your page. You have to show an example of yung gratitude or appreciation post. Number 2, acknowledge difficulty. You should be willing to share perceptions and concerns with people at the top and with colleagues. I-acknowledge mo yung hirap na pinagdadaanan mo. Kasi normal yun na kapag nalaman na nila, ikaw mismo, hirap kang mag-Zoom, at least alam nila na hindi lang sila. And then, you encourage growth. Create space for collective learning. You have to reflect on learning through hardship. Magkaroon kayo ng conversation. Kung kinakailangan magtala kayo o mag-journal, gawin nyo. Dapat nyo din silang i-encourage. Ituro nyo din sa kanila yung mga zones na pinagdadaanan nila. I-tackle mo yung comfort zone, pati yung mga fear zone, learning and growth zone. Kasi isang team kayo. Pagdadaanan yung lahat yan. After that, dyan lang kayo magiging ready para sa after crisis. You know, this is probably the after crisis would look like. Ang online, 50%. Ang offline, 50%. Tabla. Kaya sabi ko kanina, hindi natin tabi lahat ng learnings natin during the pre-crisis. Dahil magagamit uli natin yan sa after crisis.
Maybe after this pandemic, mas maraming nang mag-online or balanse lang yung mga way of strategies of networking sa inyo. Hindi natin masasabi. Depende yan sa inyo. Wala naman ang may alam kahit sino kung hanggang kailan magtatagal o matatapos ito. Pero dapat at dapat talaga lagi tayong handa. Wala ring nakakaalam kung ano pang sitwasyon ang pwedeng dumating sa mga susunod na panahon. But again, we have to be ready sa after crisis. Now, ending this module, I want to share with you also that there are 9 traits of an effective leader. Number 1 is a leader should give actionable feedback. Na-take natin yon. That improved performance. Number 2, a leader shows consideration for team members as humans, empathy. Number 3, resist the urge to micromanage. You delegate, you assign. Number 4, you value each person's perspective, even when it's different from your own. Kumbaga, diyan pumapasok yung respeto natin sa bawat isa. Pinapakinggan natin yung inputs nila, suggestion, and you strategized. Number 5, keep the team focused on results. And number 6, you share relevant information from up the chain. Lahat, walang itatago. For everyone to be productive. Number 7, a leader has meaningful discussions that guide team members' career development. Number 8, which is very important, is you communicate. You communicate expectations clearly. Kumbaga, be very honest but very respectful sa bawat isa. And lastly, you demonstrate subject matter expertise. Bilang leader, kailangan alam mo lahat tungkol sa kumpanya, sa produkto, sa lahat, sa marketing. Leadership can be the game changer in every situation. Ngayon, mas kailangan ng grupo at downlines mo ang leadership mo. Ikaw ang guide, ikaw ang motivator, teacher, and ikaw ang example sa kanila para handa sila sa anumang krisis na darating pa sa hinaharap. You as an impactful leader and your effective leadership will emerge from the current crisis and its aftermath. And the leadership that is created during this time will not resemble the power that simply flows from you and other influential individuals. Rather, it will be created collectively by resilient people who can adapt together and not just surviving, but thriving while facing the struggles. Kung malalagpasan mo at ng grupo mo yung feeling
na pagiging threatened to feeling of being challenged at pare-pareho kayo ng goal ay magtatagumpay, then you will definitely be the ones who will turn this crisis into opportunity and together reinventing your network for the future. Ano ulit ang gagawin mo na ngayon is to simply ACT, act. So as leaders, always do the DAC, direction, alignment, and commitment. At para mangyari, you have to action, changes, things, act. Because success is all about action in the right direction and make it happen. So I hope na naging worth ang wait ng training na ito para sa inyo. Very timely nakakaranas tayo ng mga sunod ng pagsubok. At gusto kong ipaalala sa inyo na sa mga panahong ito, mas matetest ang pagiging leader mo. Kung paano ka makinig, mag-adjust, mag-respond sa kanila. More than anything, kailangan kanila para magpatuloy sa kabila ng krisis na nararanasan natin ngayon. Nasa sa inyo kung paano mo gagawin. Again, thank you so much and have a wonderful morning, everyone. Mahal ko kayong lahat. Bye.